Okay, so number 321 ta. So El Grande to Cebu, number 321. So bali yung iba naka-jump off na. So mamaya susunod na tayo mag-jump off. So bali magpapagas lang kami mga pare ko. Eh bago. For sale eh. Okay, for sale daw eh. So magpultang kang tayo mga pare ko. Atagaw sticker sir. Oy, thank you. Thank you, bro. Moto vlog. Thank you bro. Thank you bro. Thank you. Subscriber juga nih. Dagana sticker. Amping nga. Right side. Sir. Okay so mga pare ko, jump off na kami. Bali kami lang dalawa no. Ni John Mar or ni Marworld. So dual lang kami ngayon. So meron kami mga makakasabay naman siguro mga pare ko. So chill ride lang kami dahil hindi naman to contest. Okay, endurance lang mga pare ko. So tara mga pare ko, samahan nyo kami. Okay, so nag-start kami ngayon sa aming jump off is 5 AM. Medyo advance yung oras ko, nasa 4 pa yun eh. So, bali makikita nyo mga pare ko, clip na lang muna tayo no? Kasi medyo mahaba-haba yung aming tatahakin. So, bali nasa 600 kilometers yung aming tatakbuhin ngayong araw. Meron kaming 20 hours para matapos yung aming Cebu loop mga pare ko. Kita-kits na lang sa finish line mga pare ko. At yung mga kapwa natin na NCPians or yung kapwa natin Nmax Club Philippines Cebu chapter, no, ride safe mga pare ko, ride safe mga master and monster. So yung ba kasi merong OBR. So yun, tara, let's go mga pare ko.
So yun mga pare ko dito na kami sa may Santander. Yan. So ito yung first checkpoint namin sa Cebu ngayong araw. So medyo marami na kami ngayon. Yan. Yung iba nauna na kasi madaling araw pa lang nag-start na sila. So meron pala tayong kasama ng mga Region 8 no? Mga Region 8 yan. So nakasabay natin kanina. Nalobat lang kasi ako, hindi nakita yung aming rides papunta dito sa Santander. So meron tayong Freestone. Yeah. Pero na mag-aay, iwan muna natin ang problema. Yeah. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Pero na mag-aay, yeah. Long time no see, kamusta ka na? Kasama natin mga lodi, papunta malayo. Tayo magpa-party hanggang umaga. Bawal lang bumatsi, hanggang dulo magkakasama. Baka may naiwan, tayo'y maghintay, magkapatid, magkaibigan. Sabay, papa, nasa ka na o papa? Anong nalagay? Masasabi ko lang ay NCP till I die. Pero na mag-aay, di pwedeng di makasama, yeah. Pero na mag-aay, iwan muna natin ang problema, yeah. Pero na mag-aay, Okay, so ito na yung aming second checkpoint dito sa may Toledo. pero na mag-aay. So nakita nyo na bumubulong ng mga naka-NMAX dito ngayon. Ito yung second checkpoint namin. So nawala kasi yung I Love Toledo. Papuntang malayo, kami dadayo. Mula Balintawak na ang Bulacan hanggang Baguio. Sabay baba ng bundok, sama-sama yun ang best move. Tingin sa paligid, chill lang sa beach ng LU. Sulit pagod, huwag kang mabahala, dahil ito ay magandang alaala. Maglalakbay parang Doraemon at Nobita, parang chat-chat na lang pag nakaka-uwi na. Tara na mag-ride, di pwedeng di makasama. Tara na mag-ride, iwan muna natin na problema.
Okay, so yun mga pare ko, nandito kami ngayon sa may Isle of Medellin, mga pare ko. So yung iba mag-is na kasi. Nauna na yung iba namin kasama. So bali dalawa lang kami lagi sa parate na magkasabay papunta ng ng Cebu. So yun. So kami lang yung natitira dito. Pero yung iba nandun pa sa may daan bantayan. So yan yung Isle of Medellin mga pare ko. Makasama, yeah. Pero na mag-aay, iwan muna natin ang problema, yeah. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Tara na mag-ride, yeah. Long time no see, kamusta ka na? Kasama natin mga lodi, papunta malayo, tayo magpa-party hanggang umaga. Bawal ang bumatsi, hanggang dulo magkakasama. Baka may naiwan, tayo'y maghintay, magkapatid, magkaibigan, sabay, papa. Nasaan ka na, oh papa? Anong nalagay? Masasabi ko lang ay NCP till I die. Pero na mag-aay, di pwedeng di makasama, yeah. Pero na mag-aay, iwan muna natin ang problema, yeah. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Pero na mag-aay, wow, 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 wow. Tara na mag-ride, yeah. So nakuha na natin yung ating certificate. Finisher certificate mga pare ko. Yan yung mga logo sa Cebu chapter ng NCP. So bali ito yung sponsor sa Cebu Loop for yung El Grande Tour 2021. So shoutout sa lahat ng sponsor. Ayan. Ayan yung kay John Mark. Ayan. Okay, next kunin natin yung ating t-shirt dito. So yun, ito na yung t-shirt. Ito yung t-shirt at saka sticker na finisher sticker. Naglinya pa yung nagline pa yung iba na bagong dating.
So yun mga pare ko bali natapos na kami sa aming Cebu loop sa El Grande Tour Cebu 2021 ng Nmax Club Philippines Cebu chapter. Ito na kami sa Petron ulit, almost 7 PM na. Meron pa rin na nag-line kasi may mga dumarating pa na kakatapos lang din ng loop. So yung mga pare ko, shoutout nga pala sa Nmax Club Philippines Cebu chapter. Happy 3rd anniversary mga master. Lalong-lalo na sa ka-chapter natin sa Southside. So yung mga pare ko, hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits ulit sa ating panibagong vlog. So yun nga pala guys, kung bago ka lang sa ating channel, don't forget to click subscribe and click the ring bell button para updated ka sa lahat ng ating mga i-upload na panibagong video. So yung mga pare ko, ride safe, God bless, and see you in our next vlog. Goodbye mga pare ko. Flex, flex mo iyong